Hoy, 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 ikaw aminin mo. Yang trauma mo, galing yan sa taong hindi naman ikaw ang unang nagkagusto. 'Di ba? Yung nananahimik ka, tapos biglang may mambubulabog sa buhay mo, tapos eventually bibigyan mo ng chance. Pero ang ending, ikaw yung iniwan. Take note mahal, hindi mo pa type 'yon, hindi pa pasok sa standards mo. Pero sila pa yung malakas ang loob para iwanan ka. Kaya ako mahal talaga, hindi ako naniniwala sa kanta ni Andrew E na humanap ka ng pangit at ibigin mo ng tunay Hindi. Kahit mga pangit ngayon, ako sa social media, kitang-kita mo 'di ba yung mga pag-cheat nila, kung paano nila iwan yung mga totoong jowa nila. Naku po. Yung iba, hindi na nga ganun kagwapuhan, kagandahan, may kabit pa, samantalang si Kim Chino, ni isa walang jowa. mahal. Annyeonghaseyo, Kim Chino입니다. Aish, namiss kita andito na ako Mahal, ako na naman to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hanap-hanapin mo. Walang iba, ako to mahal, DJ Kim Chino, at makakasama mo ko, kabaliktaran mo ko gabi-gabi kasi 69 tayo. 6 to 9 p.m. tayong magmamahalan. Baka kung ano yung masabi ko. Pero anyway, mahal, no? Parang kahit saan ka talaga mag-scroll ng social media, talamak ang breakup, no? Tapos ang rason ay cheating o third party. So usually, kung sino yung dehado at iniwan, sila yung magpo-post ng screenshots. Ay nako, yan din talaga yung isa sa nilo-look forward ko, yung mga screenshot. Tapos lalabas yan kapag mga gabi na. Napuyat kakamarites pala, no? Pero anyway, nahook ka na mahal. So i-stalk mo na kung sino yung kabit, sino yung nagloko, at mapapansin mo talaga na wala namang face card. Imaginein mo, no? Kaya yung mga nagloloko ngayon, wala na talagang basihan, 'di ba? Na kung saan sana kung magjojowa ka ay talaga nga namang ilaban mo na yung pasok na talaga sa standards mo at may face card. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit may face card dapat ang jowain mo. Ayan una, mas okay magjowa ng may face card kasi hindi ka mahihirapang ipakilala sa tropa. Uy, totoo yun o tropa o pamilya. O kunwari nagtanong yung family mo or tropa sa isang event. O patingin nga ng picture ng jowa mo. O ikaw naman ngayon, kailangan mo munang mag-build up. Bago ko pakita, una sa lahat may kotse to, mayaman, doktor, abogado. Bago mo ipakita ang kanyang profile picture. O diba? Kung may face card yan, ang daling sabihin na, ito yung jowa ko. Wala nang disclaimer, wala nang build up. Hatak, tulak, sabay pakilala, say your name. Wala gwapo o maganda tapos ang usapan, kumbaga easy approval. Kaya utang na loob, kung ayaw nyong mapunta sa mahirap na sitwasyon, jumowa na lang ng may face card. O wala, meron pa akong 2 rason para makonvince kita at jumowa talaga ng may face card. Kaya mahal, makakasama mo pa ako hanggang 9 p.m. Huwag mong ililipat ang radyo, iyong-iyo ako. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Binibigyan ko po ng 2 points si Kim Chino dahil yung face card niya nagde-decline pero sobrang bait naman. Uy!